Yari naman kita no, na magadulong naman sa inyo sa pila ka mga kalingawan paagi sa mga ambanon ng Ilonggo diri sa atong channel Pirot Aranista no. Yari no, magadulong naman ako sa inyo sa isa ka ambanon no aging pangabaygid no. Ini nga ambanon nang nag-record niya atong anak pero pwede na atong magyapon makanta sang litihitam na naghimo sa sila. May ambahon ko sa inyo karon nga yara sa mga album naton. Lain lang nagkanta pero kita mang naghimo kaya pangabaygid yari karon ang una-una na itong nagdulong sa inyo yung isa ka ambanon na nagatigulo Ikaw Inday. Ambanon nga nagatigulo Ikaw Inday no. Yari pagit aton niya ginhimo-himo ng mga ambanon nagatigulo mahal ko.
Ang siling mo palangga mo ako sa tingkaya maluwi ka, magbalik ka naman. Bayan oh, mahal ko. Okay no, muyag to no, ang atong ambahan no, dito nga ambahan gali inaalad ginaton kung sa atong mga pinalangga mga viewer no, labi na gid sa atong mga pinalangga mga dira sa nagkalain-lain na lugar, sa mga OFW natong mga nagasakta gid sa siling Kalingawan, o labi na gid sa kay Ma'am Mary Ricabar sa kay Ma'am Emilyn Petigusa no, nayara man sa New York, si Ma'am Ricabaria dira sa Florida, subong man sa kanila Ma'am Hill Francis subong man sa kay Ma'am Gima Moneba no, kag sa kay Abian Bubuitan, sa kay Abian Fidel Aradis, kag subong man sa kay Ma'am ukon sa kay Lori Abuela, labi na gid sa aton nga mga pinalangga nga nagasakdag gid sa sini o kung nagasuporta gid sa sini nga Kalingawan no, si Toto Edu kon Edward Reber nga way gid na siyang nagawan diri sa ato no, tama gid siya kag mga ayaw gid nga tawo kag ang daw hindi nato mahambal ang kayo ni ano nga ginapapag sa aton nga nagsakdag gid sa sini atong Kalingawan no. Okay, antes kita magpadayon yari pagit ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Watching Kuya Pirot Idol, ginapabugal sa mga Ilonggo sa Harana, sa kay Andy Horcales. Happy watching. Shoutout sa kay Cha Sosya sa payong hapon. Mapun lang. Tay, pa-shoutout sa mga tendero sang saging da sa Tatalon QC. Sanday Raylon Lopez, Earl Magbanwa kag Nico Toriales. Madamo gyud salamat talin sa kay Danilo. Happy watching. Sa QC. Ha? Sa QC, Manila gari. Ah, Mayong hapon ng Pirot pa-request ng Kuring o di Malas nga Dublina salin sa kay Jersky Drago TV. Happy watching. Tay Pirot patamyo naman kami di sa San Rafael always gid kami ga always guro ja ga pamati di sa Mahar. Happy watching sa kay Melvin Bano ho. Madamong salamat no. Sa inyo nga pag
pag ano ninyo sa paggalubong sa aton Iloy no dira sa Lemery no. At least bisan lain nga lugar no, lain mga banwa sa Rafael pero dira sila gid ang sa ato. Shoutout sa kay Jumart, mayong hapon. Shoutout sa kay Beverly Joyce. Happy Mayong watching. hapon na. Shoutout sa kay nung Eduardo Rivera. Happy watching. Ay, happy watching ako. Garantaw to sa ako no, alas 12:30 to sang aga. Oh, nga tumanggap nila na sila alas sa country plus aton last 3:30. Tayo pero pa shoutout family Makiling sang barangay Bagroy. Idol kagid namon di tanan sa kay Crizil Makiling. Happy watching. Damong salamat sa inyo po subaybay. Okay na. Okay no? Magatulong naman kita sa inyo kasang litigin pangabay ng baano no nga nagatigulo ng Timalas de Buenas. Ining akong pagkukuha daw isda ng kapatid. Sige ang likod ko pero wala ining akong negosyo bayan lang maputo kaya akong pintanya ka nagapalagyo. Pagsang ako naglabay sa may ikat ng baybay, inalila ay na may pala. Kapag galing-galing ay sa akong magapangilan. Umalit sa among balay ako nagpahuli nakakasipa ako sa dalan kay pas-pasila akong talagan umantong sa malas hindi na akong pag-iugma bisan na timoon ko wala na sa pagkakas hindi mo kita maubos hindi ako sinisakapos nakitang ko hindi magpapos sa pagmamabuhay hindi mo Okay no? Kami ito ang bahano no na nagatigulo ng Timalas nga de Buenas no. Ari pagid no?
Itulong ko pag ini sa inyo. Ining, dali ah. No. Pasensya mo nahulog nga ako ng kuskos. Nagdanlog, no? Ini nga ba, no? Ginatag natin ni sa aton mga parang partner plan ni Jubin sa muna sang gagmay pa sila. Ini nga ba, no? Ginpakanta ko ini siya. Pero, subong, kantahon ko na, hindi man nimalayan ko ako magkanta, kaya ako man naghimok, no? Idulong ko sa inyo, ini isang kambanon nga nag-artikulo, handa sa pagbato. Sa pag-iyong sa kalimutan, ang kasakit may kalipayan. Natugyan ko na lang ang tanan, sa Diyos na lapit kang hanap. Yari nagkakaroon sa tinapon, nung pamatid mo sa kaugali mo, pangangli magbalik kagitman sa buhay. Handa ako sa pagbabago, sa pagtiyok sa kalibutan, ang kasakit may kalipayan. Natugyan ko lang ang tanan, sa Diyos na lapit kang hanap. Yari ako nagkakaroon sa tinapon, nung pamatid mo sa kaugali mo, panangli pagbalik kagitnan sa hapon. Handa ako sa pagbago, panangli pagbalik kagitnan sa hapon. Handa ako sa pagbago. Okay, no?
no? Umayon to no, nabalaan nyo. Nabatian nyo na bata na nagkakanta sa mga no? Na upod na sa atong album, no? Upod na umiday Jubin, o kung mga ilanan na ba kay Tirot. Ini siya nag-ingalan ni sa kay Bulaklak. Na siya. Si Subong, laga na ni sila, basi may banal. May masawa na kayo si Jubin. Okay, te, pagkikanta nila ni pag-recording namon, pila-pila to edad nila. Siyam ka tuig ko kung pulo na diras na, no? Kaya at least daw damo nga nagapmangkot sa akon nga mga ambahanon ni kaya ako man ang naghimo kaya hindi man ko kumuya magkanta niya sa inyo. Tilay man tuyalay man sa akon nga quality, no? Okay, maraming salamat, no? Tukiyo naman nato nanay ang pila ka mga shoutout gikan sa aton mga kauturan. Shoutout sa kay DJ Yorme Galantawag sa kung sa may Alcobar KSA. Ngayong hapon po pwede po pa shoutout kay Papa ko Danilo Solangon. Solangon din mo to? Halin sa kay Johnny Solas. Okay. Shoutout sa kay Daryl Gobole. Happy watching. Pwede po pa request si Papa ng It's Hard to Forget. Ang bal ni Johnny. Pwede na, pakitawag ko pa, dali lang. Tay, Pirot pa request Pilipinas ko. Luwason salamat talin sa kay Grizil Makiling. Shout out sa kay tapos kay Daryl. Request ko na si nung Ed kang kabuhi isang pispis. Oo, ano. Kag pwede ka request idol malinong ang kagabiho ng bal ni Sir Daryl. Oo. Duro request Tay, Pirot na yung hapon, request lang ko hulaton ko. Halin sa kay Ju Art Suplico. Happy watching. Tay, Pirot na yung hapon, mga baya ko tanis ang kanta nga kantilay kay paborito ko gidina nga kanta. Halin sa kay Jose Necor. Ano ba ito? It's hard to forget. Dali lang nga. Diyog lang ko dahil na. Sila ano pa kaya ito iba? Hindi ko makita. Kabuhi isang pispes. Kabuhi isang pispes. Kay Edward. Tapos ang hulaton ko. Yeah. Okay no, yari ka linaw kaya hindi niya sa ulado kote ng itong etsuan sa progit. May tao na to, karoon lang doon. Alam mo si Inday Rosie Tronsal sinang nagkanta, no? Hindi niya para git sa kay ito Edward, no? Rivera. Ang tigulo kabuhi sa Pispes.
sa asa ng pag-ilahi, mga langkap sa ng pag-ilahi, mga langkap sa dugha. Okay, no? Ito ang ambahan mo, naging pangabaygit ni Tutoy Lord, no? Ang ambahan mo, nagatigulo, kabuhi sang Piskes, no? Yari pagid, no? Ang pangabay ng ambahan mo, nagatigulo, nagahulat ako. Ano? Hulaton ko. Hulaton ko kung nagahulat ako. Hulaton. Hulaton. Sorry kita. Alam mo. Kung hulaton ko, ari. Sakto mo ito yung hulaton to. Hulaton? Hulaton ko. Oh. Gini. Okay. May arang nga hulaton ko, may arang nga nagahulat ako. Okay. Ang gintangabay bilang ang banon, hulaton ko. Hulat ka na. Kung halos paglaban mo, magpapalayo ka na. Hindi ko minsan lang mabago. Kag mahirap nakalimutan ka, wala'y iwan na ikapili. Kung di magkakabot ka na lang, o iwan ko, saksi pa sa damulan, santong ako, kinsumpa. Ang ano kinagpalangga, hindi mo magkatalita. Isang batong pa sa bukod ko, hindi man ikaw iwan. Habang ilang ang tugon ko, na magkakabot ka na lang. Hulaton ko ang pagkaksan naman sa lugar, masakito na mahal. Mabukat ng dala-dala ko, alisod ko ng buo, ng piling at mahal ko. Ang iyong sinisahado, ikatugyan lang sa langit. Ulan
tanan. Okay no? Umiyot to. Bahanon, gil pangapaigid no. Antes makita mo pa dayon, diari naman ang pila ka mga shoutout gikan sa atong mga tutuhan. I will go away hambal ni Joe Art Supli ko ng request. Request ko na si DJ Yorme sang Handumanan. Pero, Kamusta lang da kay Bibi Ilis ang wali nung Ed. kay Kay Bibi Ilis, okay na ah. okay lang. Okay. Bibo. Okay na. Okay no? Padayon naman kita no, yari ang in pangabay no. Ay nakita na gid man ang banon nga it's so hard to forget. Ang banon ni Inday Rosie Tronsal no. Pwede ka pangabay no. Buhay man isig may share sa ako na ite upod ko man ini sa atong album. Okay, yari no. Ang banon nga nagatigulo, it's so hard to forget. I love you so much. Ikaw ang You're the only one sa tukha na panaglayaw. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me. Pangulat magkakaka. Promise me na ulan ang tanong. Until the end, di mo katungan. Where are you now? Naibog italiktan. You left me alone. Nanugit ang kapangganan. Now that you're gone, ikaw ang kasakit. Isang iyong pagbalik, I don't know how to live. I give you everything. Paslan mo sa kasakit. Ano ipoon ko, because it's too hard to forget. Hindi ka malitan, you're always in my mind. Kinahanguraw ka every day and night. Isang pangmasakit, you're bringing sorrow to my life. Pagkakatulong ko, I will learn how to survive. Now that you're gone, ikaw ano kasakit. Ang di mo pagtalik, I don't know how to live. I give you everything. Paslan mo sa kasakit. Anong imuon ko, because it's so hard to forgive. I give you everything. Paslan mo sa kasakit. Anong imuon ko, because it's too hard to forget.
hard to forget din man. Bugtuan ta kerda, sige lang. Okay no? Umayat tuloy no? Hindi pangabay gid ng bahano no? Ano pa ito? Duha no? Duha nang natag ko. Isa lang. Isa lang. Ano pa ito isa? Handuman. Okay no? Kaya ginapangabay gid. Bisan na kulang-kulang ang kerda, sige lang. Hindi mo mati sa gitara. Swerte ko palang inirayan, Madlit sining akong kapalaran. Imo ako naghinayaan sa napantay, nagkalalaw na sa diin na palapangit tao. Ang tampis di ko napulong, ulong mo nagitukan sa akong nakapagsalibay. Kapuligo sa karoon, bisanan ang dagat. Kapupugit na kahit nilalawas, isang rondang atong pagkakatasun ko sa yari ang singsing lumadura, ang turawan mientras muhi kita. Ilmay ikaw sa iyong paglagad at pagpapanipay sa puwer sa iba. Ilang sa inang turawan, sang kalipay na tungkil sa luha. Kalipay na walay katapusan na mga pag-ibig na ang tumanan. Kapuligo sa karoon, bisanan ang dagat. Kapupugit na pagkakatulog, kahit nilalawas, isang anong dagat ang pagkakatasun ko sa swerte dati ang singsing lumadura, ang turawan mientras muhi kita. Ilmay ikaw sa iyong
no? Ito no, ang ambahanon nga nagatikulo, handumana, no? Bisan kulang-kulang ang kurdas ang atong gitara, sige lang, ano yan? O ha, ang tuson talanay, alang mo kung kayo, tapadugay ni Kron. Okay, na, antes makita ko pa yun, nari anay ang pila ka mga shout-out, gikan sa aton ng mga tuturo. Salamat tayo Pirot sa pagkanta. Ka-request na mo, long time fan po si Papa ko from San Jose Antique. God bless po. Alas sa kay Juni Solas. Ay, nakatulad na. Ano pa itong ibang request na? Dahil lang, ito ko. Pangali, kantilay, no? Pantulay, tapo. O, pera. Ari, Malino ang kagabihon. karon. Okay. Pilipinas, Luwason. Pilipinas, Luzon, karon. Tatlo. Tatlong na, no? Kaya na ang kantilay, no? Pasensya ka mo kung white intro, ha? Ay, tulang kila Rasta. Bukan mulai pagkating puso nagkakaroon sa bando may sipat na ano iyang napas ginatuwa-tuwa lima ng pagod lima ng kalugikan bukan mulai kumalas sa pagkastugan kahit magtaas inabutan sa lulang ilagyan ng talas bukan sinampay dito kang sinampay sa puno sa tunay sa puno sa tunay may nakakagabi may nakakagabi mga pulo na pulit tulong sa kapisang lumang sa kasakit Pwerdas ang gitara, pwerdas ang gitara Tapos ang sakit Pwerdas ang gitara, tapos ang sakit Tulong sa kanya kasakit Ang kapalaman may kato sa kuko Ikan sa matikiyong, ikan sa pipikiyong sa malupitalo Bukan nilay ko matimalas Sa pagkastugan kita tapas Inabukan sa ulang ilagyan tagalas Dito kang sinampay, dito kang sinampay sa puno sa tunay Sa puno sa tunay may nakakagigagig May nakakagigagig mga pulo na pulit Tulong sa kapisang, tulong sa kasagit Pwerdas ang gitara, pwerdas ang gitara Tapos ang sakit Pwerdas ang gitara, tapos ang sakit Tulong sa kasagit Ang iyong pagkakas may kayo sa tubo Ikan sa matikiyong, ikan sa pitikiyong sa malupitalo Ikan sa matikiyong, ikan sa pitikiyong sa may beauty parlor Okay, no? Amo ito, no? Ang ginpangabaygid ng banon, nga nagatikulo, kantilay, no? Yari pagit, ang ginpangabaygid ng banon, nga nagatikulo, malinaw ang kagabihan. Ikaw
isang kakahuyan nagkasabong isang ako nakakatulog ng mata mo ang masungit aking pag-aari sa pagkukuman. Malapit na palangga palapit na palangga imo ako ang matamis Okay na, mga ito no, mga bahanon nga nagatigulo, malinong ang kagabiyon. No? Antes na makita mo pa dayon, yari naman na ang pila ka mga shoutout, no? Gikan sa ato, mga kautulan. At, ano pa gani itong gin-request? Para panagliway, ganito mabasa. Ano ito gani? Tungkol guli. Sige. Ari ano? At idolo pa ko naman na sa inyo bilang pangatapusan ng mga banonoy mo, tadlang do ka bilog, no? Yari anay, no? Ang bahanon na nagatigulo ng Pilipinas ang luwasan.